17 anyos na binatilyo sa Calasiao, Pangasinan, namamasukan bilang kasambahay para mapag-aral ang sarili. Kilalanin sa ating report. Ako po si Piperion Lokban Anterio, isang working student doon sa sa summer. Yung nag-grade 7 na po ako doon dati, kaso lang nag-stop ako dahil ako sa barkada ko, yung napasama ko sa kanila, kaya pina-stop ako sa pag-aaral. Kaya pinalipat na ako dito kasi nag-iiba na yung ko doon, yung ugali ko. Pinalipat na ako dito, tas yun, dito naman nagbago naman ako. Di naman ako palakad dito paggabi. Nagko-construction ako. Tutulong ako sa kanila, tas bibigyan nila ako ng pang gastos ko din. Time management, paggabi nag-aaral lang ako. Pag umaga kasi nasa ako yung trabaho ko kumawa. Kasi pag magpapakatamad din po ako kasi dito, wala din mangyayari sa akin. Pagbalik ko doon, wala akong may papasalubong sa kanila. Yung natututunan ko sa school, ma'am, parang nagagamit ko din sa pagtatrabaho ko. Yung ginagastos ko din na pera, yung pinagtatrabahoan ko din. Ako si Piperion Lokban Anterio at ito ang aking kwento.